ito is silent flag. Silent flag po tawag. Kung hindi niyo po ako narinig, kasalanan niyo po yun. Kasi nga, bago dapat yung pinagpabilasan yung family. Nakalagay diba, silent flag. Huwag tanga ha. Please, huwag tanga. Silent flag to. Kaya kung wala kayo naririnig, at naiinis kayo, wala kayo naririnig, tanga kayo. Bye!